JB Bernal Bagoong sa Lingayen, Pangasinan patuloy na umaangat. Pinarangalan ng halal certification. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapar Lorna Hernandez. Kapar Lorna. Patuloy na umaangat at kinikilala ang lokal na brand na JB Bernal Bagoong na matatagpuan sa bayan ng Lingayen dahil sa kanilang dedikasyon sa kalidad at integridad ng produkto. Kamakailan lamang, pinarangalan ang kumpanya ng isang halal certification noong nakarang Pebrero. Ang halal certification ay hindi basta label lang. Ang ibig sabihin, dumaan ang produkto sa mahigpit na inspeksyon at pamantayan sa kalinisan, tamang pagproseso at wastong pag-iimbak. Dahil dito, nagiging simbolo rin ito ng mas mataas na kalidad, hindi lang sa mga Muslim na consumer. Sa panayam ng DZRD SMNI Radio Dagupan, binigyan diin ni Daniel Bernal na ang naturang pagkilala ay patunay ng kanilang patuloy na pagsisikap na mapanatili ang kalidad at tiwala ng kanilang mamimili. Anya, umaabot na rin sa Visayas ang kanilang produkto. We are lucky and blessed na last February lang nabigyan po kami ng halal certificate. So yun, isa na naman na patunay na inaayos namin ang kalidad ng aming produkto para kami po yung pagkakatiwalaan. So wala po kaming ginagawa kundi patuloy ang mga technology namin na ini-improve para to be safe for human consumption. Piling-pili ang mga isda na dumadating dito sa Lingayen, Pangasinan. Ang pinagmumulan ng ating isda is all over Luzon. Maraming probinsya, nakakaabot na kami hanggang Bisaya. Dagdag pa ni Bernal, sinisiguro nilang may sapat silang supply, hindi lamang para sa kasalukuyan taon, kundi pati na rin sa susunod na taon. At marami ring umano ang kanilang natutulungan sa kanilang operasyon. Kasi mayroon po kaming sistema na isang taon na supply. We make sure na from January to December, mayroon po kaming ipoproduce next year. So kaya nga sinasabi ko, ang dami naming natutulungan, hindi lang negosyante na nagbebenta ng bagoong, kundi yung mga fisherman folks na iba't ibang lugar ng seashore, marami po kaming natutulungan na fisherman folks. Ibinahagi rin ni Bernal ang ilang sa kanilang mga sikreto sa paggawa ng bagoong, mga prinsipyong kanyang minana sa kanyang mga magulang at patuloy na isinasabuhay hanggang ngayon. Okay, so ito pong Bernal Bagoong, JB Bernal Bagoong, ito po ay minana ko sa aking mga magulang. Ang aking mga magulang noon, si Daniel Bernal Sr. at saka si Monica Bernal, sila po ay dating mangingisda dito sa Lingayen Gulf. Ngayon, sinubukan nila at that time na gumawa ng bagoong at yun ang pinaghirapan nila na inumpisahan na isang negosyo. Kaya ipinagpapatuloy ko na ngayon dahil mayroon na silang sinimulan. Ang sinabi nila sa akin is 3 factor lang ang iingatan ko. Kailangan I have to be honest. Kailangan I have to be cleanliness na lahat ng surrounding, pati yung raw material dapat malinis. Pangatlo, we have to be quality. Huwag sisirain natin ang quality, kalidad ng produkto. Samantala, nagpasalamat si Aling Christy Bentayan, 54 years old, na may 9 na anak at 14 na taong nagtatrabaho na sa kumpanya. Malaki umano ang naitulong ng kanyang trabaho sa kanilang pamilya. Pasalamat ako sa JB Bernal, ng aking amo si John Bernal na nakapasok ako dito sa kumpanya na malaking tulong sa akin na binigyan ako ng trabaho ko. Gayon din,
Ibinahagi ni Maria Cristina Manuel, 39 years old at isang single mom na 10 taon ng empleyado. Ang kanyang pasasalamat sa kumpanya, ayon sa kanya, ay susi sa kanilang tagumpay, ang tiyaga at pagtitiis. Actually po, dito po sa Bagoong, hindi po lahat po mahirap na trabaho, pero nasa pagtitiyaga lang po, pagtitiis. Papasalamat din po ako kay Sir John Bernal kasi binibigyan din niya po kami ng araw-araw na trabaho. Ganun po, kahit na umuran man o umaraw, meron po kaming trabaho. Sa kabila ng mga manatamong pagkilala, nanatiling nakatuon ang JB Bernal Bagoong sa pagpapabuti ng kanilang produkto at serbisyo. Umaasa silang mas mapapalawak pa ang kanilang merkado at marami pang mamimili ang makakatuklas sa kanilang produkto. Nagpasalamat naman si Daniel Bernal sa patuloy na pagtangkilik ng publiko at tiniyak na ipagpapatuloy nila ang kanilang pagsisikap upang makatulong sa mga mangingisda at itaguyod ang produktong Pilipino. Kami po na JB Bernal Bagoong, sisikapin namin na yung expectation na hindi nyo makalimutan na aroma at lasa. Makakaasa po kayo na hahanapin din namin at bigyan din ng trabaho yung mga fisherman folk sa iba-ibang lugar. So, magtulungan po tayo para makakagawa po tayo na produktong Pinoy. Patuloy, ipaglalaban natin ang produktong Pinoy. Salamat po. Ang tagumpay ng JB Bernal Bagoong ay nagsisilbing inspirasyon sa iba pang lokal na negosyo na patuloy na magsikap at maghatid ng dekalidad na produkto para sa sambayanan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.